Naiwan ko sa shop. Ah, ganon? Oo. O di bali. Nakita kayo ni cycling Sana Jeff? daw magaan. Oo nga, gusto ko i-try eh. Cycling Pero naisip ko wala din kasi wala din Asan? yung ano eh. Paano na? Dumaan saan? Kala ko pinuntahan ka Hindi, doon sa ano. naghanap ng parking yun, naghanap ng parking. Ah, Saan galing, Paps? Bulacan. Ah, ano? Pajak? Hindi. Ah, dala sa sakyan. Bawal na. Ah, ito ba yun? Self money! Oo, siya pa. Parang pang ano yung aso ah. Pang circus ah. Ano yung? Oo. Gumaganon sa ball. So, ayos na to. Kala ko nasira to. Hindi, bumili akong bago. Ah, talagang trip na trip mo? Hindi mo bra yung ano eh, binabad sa, ay yung binawad sa bigas. Oo. Ano ba sa yung iskruto mo? Yung, ano, natatanggal ba to? Ito lang. Itong yung attachment. Explorer grip ko. Ah, po. Ay, po. Hindi ko kayo makikita doon. Flight lang hanap. Vlog na. Ah, mag-comment, mag-like, mag-subscribe. Yeah. Ah, so talagang, bakal pala to, no? Kaya maganda yung grip talaga. Parang ang ano. Ang dami natin ngayon, kompleto. Welcome back, MacArthur. Ah, ayos. Taplangan nyo. Uy, saan mo nakuha yan? nito. Ah, kasi ano rin pala ko na... Master. Taplangan. Grabe yung suplangan sila. Tayo, picture. Siyempre, Sino yun? ikaw taga-kuha eh. Sino yun, Pam? Sino yun? Sumemp lang yung pamangkin ng isang tropa. Ah, so hindi yung isa sa kanila. Oo, hindi. Hindi, sama na. Parang hindi ko lang sinabi nun sa ano. Thank Uy, you. bago yan ah. Thank you Supreme Bikes. Ha? Ha? Fresh from the US. Oh, pero hindi siya kita dun sa... Hindi Hindi, kita dun. siyempre Mold lang. sumemp lang. Supreme, para kay Supremo. Nakakalakas mo yan. Kaka namang binigay sa akin, Pops. Small. Yan ang nga daw eh. Hindi, pag sa group friends, Yun na nga napit eh. gagawin yun. Yes, small lang yan. Konti pa. Na-inspire ako kay ano eh, kay Mark. Parang lalagnatin naman yung bulsa ko. Grabe yung putulan kahapon eh. Yung ba yun? Natatawa ako talaga. Kompleto tayo. Oo nga, ang dami natin eh. Morning. Bro, ano nangyari kay Pimpoy? Si Charles nag-message sa akin na nakalabas na raw. Ara, oo. Ay, sandali, hindi pa pala ako nakakaano. Kasi habol ako. Kami rin sa commit. So, ano bang max niyan? 40? 40. Ah, 40. Di sakto nga yan. Pang-insurance. Oo, kaya ganyan din yung... Tangki pala yan? Yung ano, Wilson. Ayos ah. Oo, naiwan ko sa shop yung iba eh. Ano sa inyo? Sige, truck ka mo. Hindi na, kape na tayo agad. Pabike pa tayo kunyari. Alam mo ba diba sa kayo? May picture na eh, magkape na lang tayo. Kape na lang tayo. Diretso kapihan na. Umigo ka na ako sa ano, sa circle. Nag-workout na ako sa circle. Kaya pala eh. Yan yung sikreto Joke lang. para makapag-build doon. Let's go. Parang nung ano, Mark eh. Dati, hindi kami sa ano, tone party. Mga gitarista. Tone party. Yung kaanuhan ng film music. Kikita-kita kami, dala lahat yung mga gitara, mga amp, mga effects. Tapos habang umiinom. Yun, ano tayo? 100. Nakapag-ride ulit. Short lang to, pero marami tayo. Kasama natin si MacArthur, Ano na naman sinasabi ko? Cycling Chef. Uy, ulitin mo. Hindi, kakastart lang. Baka raw may nasabing ano, SPG si MacArthur. Kung kailan may camera eh. Ayoko makumpare. Morning! Nani.
Sorry, Paps. Wala yan. Ang sabi niya, Hoy! ako makompare doon. Wala yan. Morning. Hindi natin na-capture yung SPG ni Mark Arthur. Ayun na, so Mark Arthur, cycling chef, Mark Escueta, Treble, Ha? si Batman, tsaka ibang mga tropa natin dito sa UP. Takamang ano? Simple-simple lang to, naisingit natin. Tsaka pa-welcome natin para kay Mark Arthur, galing Yun! Welcome home, fresh, Marcelo! fresh from the USFA. Fresh from the land of buffet. Kaya ang taba ako. Pero ngayon may nagbibenta. Uy, gamit ko nga pala ngayon GT gravel bike natin. Grabe, na-miss ko ito gamitin sa labas Na-miss ko ang komportable pala nito. Ngayon na lang ulit ako nag-gravel. Lately, puro road yung gamit ko, manipis gulong. So, ramdam ko yung tagtag ngayon, naramdaman ko yung kaibahan na itong gravel. Naka 700 by 40 kasi ito na Terreno Dry. Victoria Terreno Dry. Kaya ramdam yung lambot na sa kalsada. Iba talaga ang makapal na gulong. Labas na tayong Commonwealth. Mabilis lang itong ikot na to. Mukhang magkakapinagad kami. Siguro isang ikot lang mula nung nagsimula tayo kanina sa Oblation. Uy, abangan nyo pala mga kapot-pot, Tour de Padis, August 23. Ikot tayo siyam na Padis Restaurant sa Metro Manila. Busog-busog tayo niyan. Daming kainan na naman nun. Register kayo sa sarapagbike.com para pag lumabas na yung event, madali kayo mag-register. Kung wala kayong account doon. Uy, thank you rin pala sa mga nag-donate para kay Charles. Actually, para sa paboritong asawa pala ni Charles. Na ospital yung paboritong asawa niya. So, nag-fundraising tayo nakaraan. Sa Gcash, sa BDO. Tapos nag-fund ride din tayo, Yaya Ride Charity Ride. No, maraming salamat sa inyo mga master. At kahit paano nakatulong tayo dun sa paboritong asawa ni Charles. Kabalik na tayo yung UP. Tignan natin kung saan tayo dadalhin ni Albert. Kung diretso na bang kainan o isang ikot pa. Pero malamang diretso ng kainan to. Kapihan. Diretso kapihan. Ayan, pag diniretso nga yan, malamang.
Ang bilis ko makaramdam ng pagod. Dito lang kami pero nakaramdaman ko yung hingal ah. Epekto na to nung ano. Tagal natin walang bike. Puro dito lang. Nung ano, mga lampas isang buwan na yata ako walang long ride ah. Pinakamalayo ko nakaraan parang 15 kilometers lang yata. Sa nga balas ko. Kalimutan ko na. Sa tagal. Paps, ano nga yung pagkain na yung masarap na kinain mo sa Binondo? Ay, yung lumpia? Lumpia ba? Oo. Ying-ying ba yun? Hindi. Hindi, no? Sa eskinita lang yan. Oo. Ang daming nanood nun, eh, no? Pero sikat yun. Ibig sabihin, okay din yung pagkain. Oo, tsaka ang ganda ng lugar. Oo, Ganda. kita ko nga eh. Okay, tara May na. mga Ano ba part yung pa eh, hintay may nyo? part na functional, di ba? Tara na. Tara na. Tuloy tayo. Tuloy tayo kumain. Gutom nga ako eh. Nagugutom na ako. Kita nyo naman sa katawan ko. Yung pagkain yun na Sila, fasting ako, Paps. eh. Ano fasting? Cycling. Mabilis kumain. Fast eating. Makakatsun sa ano. pagkain eh, no? Yun, nandito na tayo sa ano natin, sa ating usual hangout kapag nagtitipon-tipon dito sa UP. Medyo taguto, best coffee, pero sobrang sarap dito. Paborito namin itong pwestuhan. October. Ito tayo sa ano. Best out of chicken coffee. Mark! Mark! Ilang kilometers? 60? Huling magkakasama tayo nung bago ka Oo nga, no? Oo nga, no? Oo nga, no? Dito ulit tayo lahat. Set off. Ah, oo. Jeff! Ay, hindi BMC yung dala ko. Yung BMC na, Best chicken. ano nga yung sabi mo sa BMC nun? Maganda yun. Maganda. Launching yun. Launching ng BMC. Part ng Marcasier. Oh Mark, sabi mo na. Ano? I have returned. Lisa Carter, I have returned. From the Philippines. Yun. Dapat dito, I have returned the best chicken. Tara. Yeah. Oh, good na. Ito. Hey brother, ano pala to? Chef, sa inyo pala to eh. Best coffee pala eh. Pinaka the best. Sa UP kan. Kataon. Oo nga no. Sendo ko pala. Lamit na yun. Wala akong pagkain. Oh, wala pa rin kape. Wala pa rin pagkain. Paano? Ikot Dito pa? tayo sa ano, Binondo. So maganda. Wala akong pagkain. Sa may ano, sa dami natin. Dami natin. Oo nga eh.
Ay, hindi. Saan na tayo? Gyud. Sa Gyud Food. Kayo. Bukas na ba? Bukas yun, malamang. Andiyan ako. 7. Ah, dyan na si Kape? Andiyan ako. Padating na po yan. Ayan, 7. Ganun kasi maglalakad yun. Check mo. Pwede po na anong paano ito. Ah, pero parating na. Di ba naalala mo 7 si Charlie siya tumarating? Oo. Ah, tayo. Bawal short ride. Far. Parang basta to move to travel. Yun ang ano. Tapos parang Vikings kasi diba Norway. Oo. Oh, naka-record to ha. Baka may masabi ka na naman. Ganda nung parang. Ang ganda ng Farah, grabe. Paps, ilalabas ko yung video ng BNC, Paps. Hindi, mukhang okay nga to G5. Di ba? Kulay na lang. Kulay na lang, kulay. Kaya sabihin mo sa kanila, Kulay na lang. G3, luma na yun eh. Mark Arthur ako yun. Hindi kasi, Di ba? Hindi nakalagay yung mga ano eh, kaya kumanan ako eh. Hindi nyo ba ano bang, ano bang okay dito? Ito, oh, parang canyon, no? Nakita mo naman wind diba ba space. kaya kumanan ako? Parang canyon ni engineer, oh. Ano na eh. ICU sa taho. Saan si engineer? ICU sa taho. Ha? ICU sa taho. Sa taho? Kailangan sugar eh. Ako break. Kumaliwa eh. Pero alam mo tayo. Ang hindi natin alam kung kumusta na siya. Hindi mo na lang. Okay lang. Nagtawagan ako sa. Nakatawa si Dan, no? Tipigan ball, nagbabike. Tapos di ba? Progressive siya masyado. Progressive. Ingat. Saan ka nag-park, sir? Doon ka, ano, sa... Gitna? Ah, okay. Ingat, ingat. Ingat kayo! Ingat, ingat. Ingat. Kasama height na dito. Okay yun. Chef, kasama ka doon sa RC? Oo. Silip tayo. Tara, pwede naman. Grabe sila. Oo. Sige. Saan naka-park? Dito, sa may malapit sa oblation. No, kasama namin. Ah, talaga? Taga Bulacan kasi. Bulacan ba siya? Bulacan. Dahil dito ako yan. Ah, oo nga. Oo. Parang kasing katawan mo din eh. Payat. Payat din, no?
sir. Hindi na ako matigas sa pera. Ay, nauna na. Ano, may mag-grocery pa. Pa-hazard pa. Pasok din yung gulong. Yung gulong. Saan ang punta na ni Master Ricky? Local trade kami na. Saan ka dito? At may buko. Puro tag lang. Mga 20. Local trade parang di kami nakapag-bike. Dapat may ganito na rin mo. Ganda ng mga ano. Ganda ng mga. Let's go. Tayo dadaan. Inspired by Wendell. Siya yung mga mahilig sa ganyan eh. Mga panalo. You know? Lalagay bukas. Ay, opo. Si OJ. Stock Ah, lahat si yun, OJ pa stock. doon? Oo. Pwede rin Kasi stock. 2.5 plus 2.5. Simple yan lang gawin na yung product. Yun. Laro pa. Yes. Nag-drive pa. Speed ba yan? Yung optic? Lakas eh. Gising na ba yun? Gising na. Marami na nagkakasama. Ang kapo, kala ko, dalawang din ko kayo ng RC. Sunod. Sige po. Ano ba ito? Ha? Pag ganun, di ba? Dulo kaliwa. Diretso ka lang balik mo lang yan. Oo. Sabi ko si Batman. Okay. Nakakapanibago talaga, no? Galing road tapos mag-grabe. Grabe, no? Kaya ako pagka, gaya nyo nag-race ako ng Grand Fondo, road yun. Hindi ako sumakay ng gravel ng 2 buwan. Puro road, Puro road ka lang. Ngayon naman, puro gravel naman gamit ko. Hindi ako nag-road bike kasi susunod na event ko, ano eh. Kung ano yung gagamitin ko sa race, babag muna ako. Paano nila master? Yan, simple yung vlog natin ngayong araw. Diyan muna natapusin. Kita-kita tayo sa Paddy's Point. Tour de Paddy's. Huwag kakalimutan magkakasabay. Kasama siya si Batman. Ang mag-comment, mag-like, mag-subscribe. Ay, suswertihin! Hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertihin! Woohoo! Right.